ko lang dyan yung mga pero kompleto tayo. Good evening Kasi po yung sa lahat. Tayo po ay magla-live. Nandito po tayo sa farm. Kami po ay nanonood dahil mahal na araw ngayon. Kami po ay nanonood ng mga about Jesus. Ayan. Family. Yan. Family. Yan. Tamsakos. Gretel Explorer. Thank you so much. We have 2 million in the house. Hi Ate G. Naka-live tayo. Yan. Nandito po kami sa farm, Garden Farm. Dito po kami mag overnight. Meron kaming bonfire dito. Pero since umatay na, ang gagawin namin, lalagyan namin ng yan, bonfire namin. Para magkaroon ng usok kasi ayan, kuha tayo ng ayan, ito yung bonfire namin. Kasi kung hindi kami mag bonfire guys, malamog. Ayan. Ayan. Teka muna, saglit lang. Ayan, manual. Ayan. Kebs! Bro! Ayaw. Ito yung bonfire. Ayun! Yun! Uy, patay. Uy. Bro! Tolong! Ayaw! Wala. Kailangan namin sindihan to kasi malamok. Yun! Yan! Sumindi rin. House for thumbs. Salamat. Ayan. Bonfire. Ano yan? Yan. So makikita nyo rito guys, meron kaming ano niluluto nyo ate? Kanin. O yan. Para kakain kami mamaya. Yung mga lahat ng mga nagutom. Ayan. So yan guys, nakita nyo ay medyo natapos na natin lahat. Ayan. Presko na yan guys. So yan, hinabol natin. Tapos nandito kami sa lahat kami ng aming nanonood kami ng aming ayan. Oy, naka-live tayo ha. Ayan. Si Sian, si Sainel, si Ate Jing. Yan si Mrs. Ayan. Yan, naka-live kami lahat. Nandito kami lahat sa farm guys. Okay, mega love shout out sa lahat.
Annalisa's journey. Kain pala sila. Hi, Jo. Hi! Hi. Yan. Dito guys, wala pa kami kasing kuryente. So, ang ginawa namin, na-install ako ng aming products. Yan, solar. Yung mga dinideliver ko, solar straight light. Ito, solar straight light yan. Tapos dito. Yan. So, lahat ito solar. Ito yung aking kubo. Okay? Thank you so much sa lahat. Ayan. Thank you. Bye-bye. Maraming salamat po sa lahat. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe at pakipindot na rin yung ating notification bell para sa mga susunod nating upload. Maraming salamat po. Thank you so much.